Well, family goers, we would like to congratulate Team Limpoxi for running a 276 high game. Storm yun, storm. Truck. Truck. Bola ni Kenneth. Truck. Truck pa bola ni Kenneth Chua. Si Markley meron din. Si ano meron din, si... Wait, ilan sila kami? 170 ba? Ayun. So, sino yung player nila? Ay, kanina hindi ko... TGF. Di ba rin, meron naman silang kanilang ano. Basta ngayon ay TGF din sila. Oo, TGF sila ngayon. Ito yung mga game natin na magkasama nila. Itong tuyo na doon. No choice eh. Parang 6,000. Kung hindi ko nilinis 4,000.
Parang yung driver na nabasa ko, yung driver ng mayaman. Namatay yung asawa ng mayaman. So, yung babae, pinakasalan yung driver. Siyempre, yung may nakapagmayaman, naiwan doon sa akin. Dapat natuloy yung babae yung asawa, pinakasalan yung driver. Sabi ng driver, nung una, akala ko, pinagtatrabaho ko yung boss. Yung pala, yung boss ko nagtatrabaho ko sa akin. Wala yung sila Wow! What? Mr. Dual Citizen. Senior. PWD. Ikaw rin, ano ka rin? Laking bagay yun. Laking bagay. Bagay, hindi naman malaking bagay. Nakakatuwa lang. Nakakatuwa. Hindi tayo magalit sa gobyerno. At least kahit pa paano yung binabayaran mong income tax, may konti. Konti. Talaga, natutulog ang konti. Hapon. Hindi. Korean din. Kim Min Jo. Hindi siguro hindi na qualify. Wala sa boto. Wala siya. Paano nga pala yun? Invitation na? Paano nila ginawa? Invitation, alam po invitation, mga foreigners. Pero yung mga locals, magko-qualify ka para maglaro. Eh, ewan ko kung national team kung sino
legend. Pero hindi ko lang Yung idol kong Koreano na Kalwete na national team dati, nag-good pa rin. si yung nakasalamin, nasingkit. Oh, galing pa rin. Galing pa rin. Grabe. Ano ba ang trabaho? Choi Bokum yan. Oh, yun. Choi Bokum, di ba? Wala na. Ano siya? Hindi. Mas payat pa kay Brian. Ganun? Oo. Payat na siya. Puno na, hindi ko nga siya nakilala. Sabi ko, Choi Bokum ba yun?